Tadaan! From the top, let's go! Hey guys, welcome to my channel. So ito yung part 2 sa skincare natin sa Bloom Habits. So ito gagamitin natin night series kasi ngayon gabi na. So bago natin simulan, headband. Headband. So guys, kung napanood nyo yung part 1 ng vlog number 5 natin. So ito yung part 2, night series. So again guys, bago natin gamitin yung panggabi, kailangan natin ito. Pinakita ko natin sa inyo ng part 1 sa ano. Ito yung purifying potion. So ulitin ko, 100 ml. Calms irritation, target dark spot, brighter and firmer skin. So guys, ngayon ginagawa ko, gano'n lang rin ulit sa dati. Dump nyo lang siya ng tubig. Dump. Hindi kasi naghihilaman sa maraming tubig. So, dump lang. Pag naramdaman nyo na yung basa siya, gamit na kayo nito. Purifying potion. So, tatlo lang rin ulit. And rub it. And again guys, kung napanood nyo yung part 1 ng skincare natin, may cooling effect ulit siya. And also, yes, ulitin natin, all natural products, hindi siya mabula. And also, ulitin natin guys, kahit nasabi ko na doon sa part 1, again, gawa siya sa Pilipinas, pero yung mga ingredients niya sa Korea at sa France. So, massage lang again. Massage. I-relax mo yung mukha ko. Massage. Tapos, balaw. Tcharan! So guys, yun nga, purifying potion pa lang siya. Naramdaman ng fresh ka. Kasi nakikita mo pa lang sa skin mo, glow na. So, kuha kayo ng tissue or malinis na basahan. Ayun, sana lang. Fresh Let Night Series. So next natin, ito. Restoring Glow Night Toner. Ito, nakakatulong to sa acne care, revitalize dull skin, exfoliates dead skin cells, and safe for pregnant women. Pregnant. Alam niyo yan. Char! So ito guys, toner siya. Yung karamihan, yung mga babae, ginagamitan nila to ng bulak kung naka-makeup sila. But then, kung hindi naman tayo naka-makeup or walang makeup, so sa kamay lang natin. 3. Okay na yun. Ganyan niya yan. Yan. Tadaan! Maramdaman nyo guys, pag gumamit kayo nito, malagkit. Malagkit siya. Kaya pakita ko ulit siya. And guys, ito, ginagamit lang siya sa gabi. Kasi nga, PHA or PHA is stand for beta-hydroxy acid. Sensitive siya sa UV rays at baka magkaroon kayo ng irritation. So, malapit nga siya. So, next natin, nababasa ba guys? Ito yung pinakamahabang pangalan, ang Marine Algae Synergies Bipase Ampule. And it regenerates, repairs, and brightens. Yan.
So ito guys, nakikita nyo, magkahiwalay. Kasi nga by phase siya. So shake mo lang siya. Tapos, pindot-pindotin nyo na lang rin. So pagkatapos na, ito hindi siya katulad nung kanina, yung day series. Ito yung malabnaw siya. Hindi siya malapot. So, kinakamay siya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na patak yung ginagawa ko guys. So, hirap nyo lang siya sa kanila. Then, massage. O nga pala guys, maliban sa marine algae extract, meron din itong Arisima amarans extract na galing sa Korea. At ito ay yung active whitening sa kanila. Kapag meron ka nito na ginagamit mo sa mukha mo, 2 weeks lang, makikita mo na yung resulta. So guys, massage mo na lang siya. Massage mo lang siya. Yan. Massage. And voila! Okay na! So, okay na yung next series natin, guys. So, doon lang. Tapos na, ganun lang ginagawa ko. Araw-gabi. So, yun lang. Maraming salamat sa mga nanonood, guys. Tapusin lang natin doon mabilis. And thank you for watching. Again, guys, just comment and like. And huwag kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell button sa tabi ng subscribe para lagi kayong update sa darating kong video. Yun lang guys, no hate, just love. Bye-bye!